Hi guys, good morning. Guys, andito na naman ako ngayon sa my channel ko. Good morning sa inyong lahat. Kagising ko lang guys. And then pagtapos ko guys nito, kasi magpa-shoutout kasi ako ngayon guys. Kasi kagabi kasi nag-ano ako dun sa FB ko kung sino gusto magpa-shoutout. Hindi, kagising ko lang ngayon guys. I-shoutout ko na kayo ngayon. Kasi bukas pa sana. Ngayon na lang kasi umulan kasi siya. Kaya may time pa ako guys. Pagkatapos ko uminom ng milk guys. Ito milk. Maligo ako para hinto kunting ulan. Tapos punta ako ng SM guys. Punta ako ng SM kasi may bibilhin ako doon. And thank you pala ako sa lahat ng nakasubscribe sa akin. Thank you for supporting me. Thanks inyo guys. Yun guys. Ako lang dito mag-isa guys. Ang hirap. Pero madarag smile guys. Smile lang tayo always guys. And guys, i-shout out ko na silang lahat. Oh, di pala guys. Joke lang. Kayong lahat pala. Yung naka-comment dun sa shout out ko guys. Char lang to ha, kasi yung bulol yung labi ko. Kanyari putol yung dila, charot. Joke lang. Start na tayo guys. Shout out kay Nesel Estaura Kuyu. Hi te. Shout out sa'yo te. Tapos shout out sa Eras and Estaura family ug sa iyang bana na si Ezekiel Kuyu Jr. ug sa iyang family. Shout out sa inyong lahat. Family Kuyo, shout out. Hi te, thank you for subscribe. Ate Nisel Estaura Kuyo. Thank you ate. Ug sa gwapa kong cousin na si Josephine Sarmento. Thank you dai sa pag-subscribe. And shout out sa Sarmento family ug sa family ni Rostom Tumampos. Shout out sa inyong lahat dyan. And shout out kay Mercerictu Valles. Pinsan ko yan siya. Hi Day, shout out and thank you for subscribe. Shout out to Valles family. And then cousin ko din to, Amari Amor. Shout out to Albarelia family. Shout out Day, mga gwapa kong cousin. And thank you for subscribe. Shout out ko na din yun si Sheila Valles. Yung pumunta di siya dito sa bahay. Tas pumunta kami ng Divisoria yung last day. Kasi may binili siya. And yun. Tas umuwi na rin siya. Kasi pumasok siya sa work niya. Yun guys. And i-shout out ko rin si San Jos Delica Ross. Shout out siya dahil classmate ko yan siya noong high school. Guwapa kayo na siya dahil. Guwapa kayo na siya. Kasi kasama namin yan dati sa Twiller eh. Twiller yan siya. Giling-giling yan siya sumayaw. Geling. And guys, hindi pa natapos yung milk ko. Yun, yung mga binanggit ko ng mga name, thank you sa inyong pag-support and subscribe to my channel. Thank you so much. And always smile lang tayo guys. And sana more blessing to all. Na maging okay po tayo. More blessings sa atin lahat. And thank you so much sa inyo.
And goodbye guys kasi inom ko gatas guys. Oh. Kung gusto nyo magpa-shout out, comment lang po kayo sa baba. Kasi ano ko to sa vlog. And then pwede po kayo mag-comment doon pag gusto nyo manood lang. Pero kung ayaw nyo naman manood, okay lang din. Kaya, yun guys. Kung kinsay ganahan diha guys. Kung kinsay ganahan guys ha. Kung di mo ganahan guys, okay ra guys. Kung ganahan mo guys, okay ra pod. Sabi kasi nila, okay kayo. Okay kayo guys. Ako lang dito sa bahay guys. Ang sadyo kong mata guys. Maaga akong mata o hinsadyo og mata. Kay mag-shout out ako guys. Yun kasi yung sinabi ko kasi kagabi. Kaya thank you guys. And please subscribe my channel. Javelin Marty. And guys, thank you so much. Bye bye guys.